caught in the crossfire. Hey guys, it's me Jiro and welcome back to my channel. For today's Tutorial Tuesday, I'll be teaching you guys kung paano ko nga pa ginawa yung green screen look or green screen transition on my TikTok video. If hindi nyo pa po alam yon or you don't have any ideas yet or kung meron man, so pakita ko pa rin and ito siya. Creator of this transition, I'm not sure kung siya talaga yung creator, but yung una kong nakita tong transition na to is from Jiro. Go follow him. And me na rin. And today, I am so excited na i-share to sa inyo kung paano nga ba siya nagawa. So before we start, make sure you guys subscribe and tap the notification bell so you get notified whenever I upload a new video. Kasi I always upload. So without further ado, let's start the tutorial. So first, kailangan nyo ng mga materials, and the only material that you need is anything that can make your face green. Kasi nga green screen. Either paint or whatever, face paint. Ako ang gamit ko is this palette na Beauty Glazed. So I have this kasi sobrang pigmented na nito. So ang ginagamit kong color is itong green na to, yung dark na green, para super green screen talaga siya. So once you got this, ang kailangan nyo gawin is mag-film kayo na naglalagay ng color sa mukha nyo, and then yan. Papakita ko sa inyo yung behind the scenes in 3, 2, 1, let's go. So guys, na-setup ko na siya with my tripod. Ito yung phone ko, tripod, and then the ring light. Tapos, ayan, normal lang, kahit hindi na slow-mo, basta normal camera. Depends kung anong gagawin nyo sa video. Pero ako kasi normal camera lang. Kasi gagawin ko lang naman sa dulo is isi-zoom ko siya kapag tapos ko na yung makeup. So yeah. So ito yung BTS nun. Let's go. Para kung hindi naligo, wait lang. So ito talaga yung totoong behind the scene. Ganito lang yung ginagawa kapag halatang hindi ako naligo. So ang ginagawa kapag halatang hindi ako naligo, itong tumbler ko ng water, binabasa ko yung kamay ko. Dugyot. Pero ayan, this is one of my secrets para magmukhang fresh pa rin sa mga TikTok. Kasi kapag maayos yung buhok nyo, ayan, magmumukhang makahinga dito. Tip number 1. That's my tip for today. Okay, so once you're done with the green one, kailangan nyo namang gamitan ng black para magkaroon siya ng smile. Ako, I don't recommend this, but I'm using a whiteboard marker pala. Sa whiteboard ko to ginagamit. Kasi wala akong eyeliner ata yun. Wala akong eyeliner. So, ang ginagamit ko lang is marker. But, this will do. Let's hope na hindi na lang ako mag-break out. So, kailangan nyo pa rin siyang i-film dito sa camera. So, tapos na tayo mag-paint ng smile and the green one. So, ganito yung itsura niya. And, ang next naman na gagawin natin is mag-film tayo ng parang kunwari lalabas na yung rainbow dito sa loob. So, kunwari ano. Parang talaga akong di naligo. Yay! So we're done. Okay, lipat. Masyadong malulabat na yung camera. Sana umabot kayo, guys. So now we're done filming yung paglagay natin ng makeup sa face. Pupunta na tayo sa next part, which is the editing part. Okay guys, so now we're done filming. Punta naman tayo ngayon sa editing, which is napakadali lang. Sana. So dito tayo ngayon sa iMovie app, and what we're gonna do is click this plus button right here, movie, and then hanapin natin yung mga videos na ginawa natin. Dito lang yun. Itong dalawa, yung film mo, tapos yung song na gagamitin mo. Okay, and then create movie. So once you're done adding that, so itong nasa baba, gagawin natin siya, i-detach natin siya mula sa video, yung sound. Ayan, so nasa baba na yung sound, magkahiwalay na sila nung video. So ayan, delete na natin tong video na to kasi hindi na natin siya kailangan. So ayan, ito, iganan nyo lang to para, yan, bumaliktad siya. And then next is, gagawa na tayo ng ating TikTok. So ayan,
Ang gagawin ko lang dito is i-film ko lang yung mga highlights and then ayun, parang yung maglalagay ng powder, tapos yung lalagay mo yung color, lalagay mo yung smile, ganon. Okay, so eto. Start with this. Pinakita ko yun eh. Ayan. So, dito tayo mag-i-start. Move natin tong ayan. Ayan. Okay. Oopsie. Ayan, dub-dub. Tapos, sa next beat naman, ayan, dito yung kumukuha naman tayo. Okay lang kahit hindi siya naka-center for now kasi mamaya mazoom niya naman siya, so magiging center pa rin yung video. Ayan, oops. Tapos ayan, maglalagay na siya. Split. Ayan, split, tapos detach, ay delete, tapos split ulit. Tapos doon na tayo sa split na rin natin ito. Tapos, doon na tayo sa naglalagay ng pentel. Split. Oopsie. Gusto na tayo. Ang layo naman na narating natin. Yan. Split. Tapos, ting mahirap eh. Hindi ko alam kung anong hahanapin ko. Ito na lang. Yan, cute. Yon. Okay, so we're done. So, ang bilis, ang galing. Ang bilis ko ngayon ha. So, ngayon natapos na natin ni-edit yung unang layer. So, done natin to. And then, share. Tapos, ayan. So, ayan. Once you're done with that, i-export nyo lang siya. And we'll proceed to the next step. So, next step is, pupunta ngayon tayo sa Video Star app, which is one of my favorite app. So, click lang natin tong plus and then edit video. So, ayan, import nyo lang yung video na yon and ayan, gagawin na natin siya. So, click lang natin tong make video. Tapos, i-edit na natin siya ngayon. So, ayan. Edit, quick split scene. So, i-split natin ngayon kung nasa part kung saan magpapalit ng colors, like magiging rainbow yung mukha nyo. So, ako dito yung banda. Ayun, dito. Ayan, dito banda. Edit, tapos quick split scene, then split. So, ayan. Ito na, dalawang clip nyo. Yung una, yung walang rainbow, tapos yung pangalawa, yung may rainbow. So, what you gonna do is click new and then import video. Then sa import video, hanapin yung video na yung rainbow na na-download nyo. Okay, so ayan, hanapin nyo lang. Ako nahanap ko yung akin, which is ito. Ayan, click nyo lang yon and then, import. So ayan. Okay, so once you're done with that, click nyo yung new, tapos multi-layer clip. Yung first layer will be the rainbow layer, and the second layer will be the, yung mukha nyo. So, once you're done with that, click nyo yung 2 and then add mask. Tapos, we'll mask it by color, not by erase. So, click natin yung color sa kabila and then hanapin nyo yung green. Ito. So, yan. Yun. Nakita nyo ba yan? That was so smooth though. Sobra. See? Please, gumana ka. Ayan. Adjust nyo lang hanggang sa parang ma-delete na yung green part ng mukha nyo. And then, click done. And then, bam! Look at that, bro. Though, medyo fail siya kasi medyo mapangit na yung tinta talaga ng pentel. Anyways, do well next time. Kapalan nyo yung black kasi pawala na kasi talaga yung tinta na to. And, na-overpower na rin siya ng reflection ng green. So, that's fine. So, ito yung magiging itsura niya. Wait lang. Create natin. So, yay! So, once you're done with that, and nalagyan nyo siya ng medyo konting edits, like zoom, and ayusin nyo yung pagkaka-zoom nung nasa kabila. Ito yung magiging itsura niya.
so much for watching this video. Kung nagustuhan niyo yun, make sure you guys like this video. And I wanna know your thoughts. So, kung anong gusto niyong request sa next video, please comment it on the next... Kung may request kayo, I wanna know your thoughts. Comment it sa comment section. So, ayun lang guys. And also, I'll be launching my pop socket line soon. So, sana supportahan nyo po yun. And yun lang. Thank you guys so much for watching this video. I hope to see you guys again on my next vlog. Stay awesome and God bless. Bye! Caught in the crossfire.